Hi guys, welcome to my YouTube channel. So, ito yung na-receive ko dun sa GNT. So, in-order ko sa Shopee. Kumbaga in-order ko kasi guys, i-unbox ko yung yung mismong uninterruptible power supply na in-order ko sa Shopee. So, unbox natin guys. So, fragile talaga, handle with care. So, eto yung in-order ko guys sa Shopee. So, talagang secure talaga yung packaging niya. Kasi in-advise ko rin si seller na secure niya talaga yung packaging niya. Then, open natin yung bubble wrap. Kumbaga, etong supply kasi na to guys, kaya niyang tumagal for at least mga good for 10 to 12 hours. Bubuksan na natin. So, eto yung pinadala niya guys. So, etong uninterruptible power supply na to, kagaya nito, may ano siya, may karga pa siya guys. So, lobat siya ibig sabihin. Basta nagbi-blink. So, kumbaga po pagka ganyan, kulang siya sa power. So, eto guys. Ito yung in-order ko. So, meron siyang 12 volts input. So, etong connector na to, i-connect mo siya for the output. So, ayan siya. So, ito kasing input guys, kukunin mo yung mismong power adapter ng modem mo, which is pagka nawalan, let's say for example, nawalan ka ng kuryente sa bahay, or unexpected na nag-brownout sa area ninyo or power interruption, at least meron kang backup, which is yung mismong karga nitong baterya na nasa loob na to, once na mawalan ka ng ilaw, dito siya kukuha. So, hindi ka naman mag-aalala na ma-overcharge yung battery kasi nga once na full siya, kumukuha lang siya dun sa mismong charging mismo directly. So, saka siya mag-switch.